Makikita sa mga video at larawang ito na kuha ng citizen journalist na si Sara Evangelista ang maraming tao sa covered court ng Barangay San Joaquin, Santa Ana, Pampanga noong September 25, araw ng Sabado. Ito raw ang vaccine rollout para sa mga tatanggap ng second dose kontra COVID-19. Pagdating namin dito, nadatnan namin, ang dami. Tapos sinasabi ng mga tao, meron daw first dose, second dose. Kaya kami second dose na. Kaya hindi namin in-expect na ganito karami pala yung mga tao. Yung mga tao matitigas ang ulo, ayaw silang na magkaroon ng social distancing. Siksikan eh. Sa panayam ng CLTV News kay Mayor Norberto Gamboa, sinabi nito na hindi nila inaasahan ang sabay-sabay na pagdating ng mga babakunahan para sa second dose na nabibilang sa A3 at A4 category. Maka-schedule na rin. Ngayon, ikitang pang-schedule na titits tala rin para maging crowded itang kakatamong lugar. Kung malatiya mo, daratang. Bigla lang datang kang misa na yaldo. Siyempre, siksikan lang. Ayon pa sa alkalde, agad naman umano nilang isinaayos ang sitwasyon sa tulong na rin ng mga miyembro ng kapulisan. Minaos ko yung PNP, pepa kahit pepa sa tamo, para kitang kahit protocol dahil mag-social distancing. Pero etapa mo rin naiwasan nuling 900 la siya din di na tanga tao. Apo. 900 la. Ita mo rin ang inarita na la naman. Kasi, balo mo naman kaya mga potang miras na minimualang kaya katamo. Nananawagan naman si Gamboa sa mga nakatakdang bakunahan na sumunod sa schedule na ibinibigay ng lokal na pamahalaan upang maiwasang maulit ang pagdagsa ng mga tao. Justin Dizon, CLTV News.